Tignan nyo guys, itsura. Ay, wala na. Biglang tumihaya eh. Kanina akala mo si Rena na ano eh. Kaloka. Ayun, good morning. 5 o'clock na guys. Kailangan na namin umalis. Ayun. Alas 3:30 kami nagising. Alas 3, tapos 3:30 bumangon. May hirit pa talaga yun. Anyway, yung kailangan na namin madali. Dito na kami guys sa Eastwood. Kaya parang covered, covered area lang. First time ko makarating dito. Ayun, nakaset up na kami. Dito kami malapit sa Costa Coffee. So, doon. Mamaya puntahan natin guys. Hanap lang muna kami ng ng makakainan. Tapos, CR! May CR na ako. Kain tayo guys. PKFC pala rito eh. Ayun. Hinatid ko na yung kay Aiko. Pare-pareho kami ng food trip ngayon. Finger licking good. Flavor shots. Let's eat. Hey daddy. Tulog-tulog dyan. Sa pagtulog ko, bigla may kumakakat na patulog sa alit. Pagtulong ko, nasunugan. Basta duduro pa. Yung chocolate ko. Ibarik mo, chocolate ko. Ako, logi ni Kucho. Chocolate ko. Yung sukli ko kasi ay hindi niya binalik na naman kagabi. Ay, na nga nagduduro. Ilaw nang nagalit. Ilaw ko, chocolate ko, ilaw ko. Ang galing guys, oh, may parking ng mga bike. Oh, ha? Pwede pala dito ng kung malapit ka lang yung condo mo dito, pwedeng bike na lang yung ha? Ayun oh. 'Di ba? Bike na lang ang gagamitin mo pa ikot-ikot dito. Haba eh, puro bike talaga. Hello guys, pabalik na ulit kami ng ng Eastwood kasi nag-text sila ba yun na yan? Pangalan nun? Nahihilo na ako, promise. Si Aiko na, nahihilo daw siya para daw siya matutumba. Ayun, mag-isa lang kasi siya ngayon at yung pinsan ko may nilakad pang importante. So, bukas pa yung papasok. So, ayun. Balik kami. Actually, kadarating lang talaga namin dito. Guys, nagpalit lang ako ng damit kasi andusing ko na. Buti si daddy binila ko doon ng sa bazaar mismo. Alam mo yung mga piniprint? Doon ko na siya binilandi. Tapos na, kasi yung chinela, sapatos niya. Alam niyo yung sole, nabakbak na, gawa ng hindi niya ginagamit. Tapos, nang gamitin niya kanina, biglang umanga. So, yun. Hello ka. Grabe guys, grabe pagod na sakit na ng ulo ko. Tapos, mainit yung mainit dun sa, ay yung electric fan pala. Wag na, may dala naman tayong So, ayan. Mainit dun sa covered, sa tent. Kaya siguro nahilo si Aiko. Tusta. Sinabi ko naman din sa kanya na kumain na siya. Kumuha na lang dun sa sa fund. Fund? Ha? Fund. Fund? It's fund. Di fund. Fund nga. Fund. Sorry. I stand corrected guys. Emphasize the Dapat doon na tayo sa eh. Huwag na. Nag-edsa ka na naman. Sana nagmakati na tayo. Ayun. Sakit ang ulo. Mas malakit sa Makati. Hindi ko nga nakita yung anak ko eh. Si Maggie lang. Tsaka si yung mga aso lang. Bike. Ay, nag-bike na naman yun. Or nagpupunta ito yung batang yun. So, iniwanan ko na lang din ulit si Sel ng ng pang bili nila ng pagkain. Tapos pang bayad mamaya sa deliver kasi may deliver akong product din. Diyan ko na pinadiretso sa sa apartment kasi minsan late dumadating sarado na sa sa store. So yun lang guys, we'll see you later. Sorry din ako nakapag-vlog kanina kasi galing kaming Baclaran. Bumili ako nung lampshade na kiniklip lang kasi bawal doon yung strips na light yung ginamit ko sa Gloriette ay sa sa bawal yun. Bawal daw. So yun. Maano nga mahigpit yung ngayon yung organizer ngayon pati yung table kailangan pare-pareho talaga. Mamaya papakita ko guys. Kailangan pare-pareho pati yung sapin. Alam niyo yun. Tapos buti nga pinayagan yung rack ko yung shelf na kasi bawal din yung metal. So inaalaw nila is wood lang. Wala akong wood, diba? Puro metal yung sa akin.
Ayun, tapos bawal din na sumobra kahit konti. Eh wala sila magagawa kasi yung ano nila, yung divider nila, may anong tawag doon, daddy? May parang stage. Yun, kaya pag mo doon, pinatong mo doon yung yung shelf, tataas. Pero tama lang sana yung height nung shelf ko. Kaso yun nga, buti pinayagan. Basta wala lang lagay doon sa pinaka-top. Kaya, yun. Balik na tayo para magbantay, guys. Anong oras na? 2:30 na, wala pa kaming lunch. Pati yung breakfast namin kanina, sobrang late. Alas 9 na yata. Alas 10 na, daddy, pasado. Ayun. See you later! Lapit na kami, guys. It's 3:20 sa wakas. Sobrang gutom na talaga namin. Namumutla na ako sa gutom. Syempre, kapag nagugutom kami, ang sagot is pag nasa biyahe kami. Yan. Ang aming meron kami ditong baule. Cheese bars. Grabe, ang sarap talaga nito. Hindi siya nasisira, Para siyang para siyang brownies. Oo, parang ganun. Hindi siya nasira. Promise, hindi siya umaasim, hindi siya binubukbuk ang tawag doon. Yung sarap niya. Tsaka laabang gusto ko sa kanya din yung medyo matigas-tigas na yung outer part. Yung nagka-crust na siya. Sobrang sarap. Oo. Yan ang namin, guys, pang panlaban sa kagutuman. Cheese bars. Pero kakain kami. Gutom na talaga ako sobra. So magkanit tsaka magsabaw na mainit. Sabi sinigang na bangus, belly, or sinigang na salmon. Salmon. Andito, guys, yung bash ng wish. Bash. Thank you. Bash ng wish. Hindi, kailangan. Sino kumakanta? Sino kumakanta? Ay, wala. Ayan, para may hangin na si Aiko. Ay, bakit? Yan. May lalakas pa ba yan? What? May hangin din ba naman? Ay, meron din naman. Kahit pa paano. Kala ko, Aiko, nahimatay ka na. Tinatawagan kita eh. Patay yung cellphone, nalobat. Buti nga, nakatext pa ako eh. Sabi ko, hindi ko na naititext si ate. Sabi ko, hindi ko na talaga kaya yung sabi ko ni Kuya, ano oras kita gigisingin? Sinuwi na talaga ako eh. Pero ka na, busog ka na. Kumay ka na. Ito kami sa Dentious, guys. Kain tayo lutong bahay. Ang ganda ng boses, no? Diyan si Morissette eh. Punta ka nga doon. Video mo. Okay na yun. Let's eat, guys. Wala pang sweldo. Ay, katatapos lang. Ay, sweldo 15, diba? Oh, 16 pa lang ngayon eh. So, sweldo lang. Kaya tayo, umuwi na, guys, si Aiko kanina pa. Ay, bago mag-9, pinauwi na namin kasi parang giniginaw siya nila. Or giniginaw siya kanina. Hindi mo napansin? Nilalagnat na. Sabi ko magpahinga agad eh. So kami muna ni Daddy hanggang 12. Tingnan namin mag-24 hours na kayanin, guys. Tingin nyo. Kayanin. Ayun. Kain tayo. Graveyard kami ni Daddy. Pero kailangan din namin umuwi. Hindi ko kaya, guys. Pinawi agad eh. Uwi din kami siguro mga 12 or 1. Tapos bukas, samahan pa namin yung yung isa, yung pinsan ko. Siya naman yung yung opening. Tapos sasamahan muna namin siya dito para makapag-race niya. Hindi pati yung mga sakayan.
malalaman niya din. And then, by hapon, ay by gabi si iPhone naman. Bakit ang tabang daddy? Pinamili mo. Anong babunya upang malasahan ang lasang patchouli? Ang dami natatawa dito guys sa soap na to. Kapag nakita na nila, biglang nabibitawan ng mga dalaga. Hindi naman malaswa. Parang maano lang kasi yung pangalan, din. Mahalay. Hindi nga eh. Mahalay? Pero parang nabibitawan. I don't know. Are they no longer... What's so funny when they touch this? And burst out in laughter. Biglang na ano. What's so Okay. funny about the soap? Kaya nga pinapaliwanag ko nga na ano lang Even naman to. funnier, it's shaped like a pig. Tag dito, soap lang naman yan, feminine wash. Maganda rin yan guys, kaso ang tagal matunaw, mananawa ka dyan. Ikaw na yung mananawa kasi hirap-hirap ng ubusin. Anyway, balik tayo sa pagkain. With ano pa kami? Choco Bites. Ayun, may mga naka-break na 20. Crazy. Spicy lapas bachoy. Good morning guys. Nag-ano pa si Chris na nakapagbihis pa siya, di pala nabasa ni Sel yung yung text ko kagabi na binawi yung yung announcement na may pasok na dapat, di ba? Namiss kita tapos may pasok na dapat and then binawi na ayun, wala nga daw ulit kasi transport strike pa. So yun, nakabihis na siya. Sana meron pa bukas. Yan tayo eh. Kanina parang nagdadabog pa siya. Ano ba yan? Na-prepare na yung baon ko eh. Nakabihis na kasi ang Tapos sabi ko, oh wait lang. Baka baka sila may pasok, diba? Kasi mga mag-e-exam eh. Text ko pa sana yung prof niya. Tapos yun nga. Professor? Ay, Professor, maano na yun? sorry naman. Asan yung pancake mix? Yung sir niya. Palagi prof. Masarap ba itong Maya? Ayan yung inano mo nun sa akin. Papaluto siya ng yung pancake. Gawa tayo nito minsan. Wala tayong Ibenta ko to. Wala Sige, tayong tinawag. egg. Kuha kang egg. Ilan? May egg tayo dyan. Isa lang. Ba't isa lang? Kaya ba yan? Oo. Saan mo dami? Ay naku Chris, isa lang naman yung natin, lulutuin yan. Ano nilutuin ito, Sel mo? Umuwi kami guys, dapat 24 hours ka. Ay, bakit madilim? Ah, Lagay mo doon dalawa. Dalawa lang anak. chamber. Yeah, tsaka butter. Dapat 24 hours kami. Batao talaga doon kapag kagabi. Kaso, hindi ko kinayat. Iniisip nga namin si Chris, may pasok. Pero kung talagang nabasa namin or nalaman ko na agad-agad na wala palang pasok. 24 hours kayo? Matao doon kasi doon eh. Nagstay pa kami doon. So, ayun. Tinapos lang namin. Kasi yung okay naman kahit hindi ka mag 24 hours. Pero sayang eh. Same lang din. Same renta. Tapos ang kagandahan doon, everyday ang renta. So, hindi isang bagsakan. Diba? Unlike sa pahinaan nga ako noon, anak. Dali na. Pahinaan muna ako. Parang hindi mabigat, diba? Unlike sa trendsetters na kailangan isettle mo lahat. Katulad nung bali apat na bazaar pa. Kaya buti na kusapan ko na ayun nga, sinabihan ako na tagta 10k muna yung pero hindi pa sila nagre-reply until now. Diba? Kukulitin ko na nga. Tama na lang bazaar. Maboboring ka doon, anak, kapag kaaraw eh. Bakit? Mamayang gabi, ay hindi. Kasi kung mamayang gabi, may pasok na eh. Kinabukasan din. Anong boring dun? Mainit kasi outdoor eh. Ay, kala ko dun sa loob ng Mall? Hindi. Ano ba yan? Iba-iba naman yung bazaar sa World Trade. Hindi siya World Trade. Doon siya sa Eastwood. Sa Pasig, papuntang QC. Sabi mo naman noon, World Trade na. Sa pa? November pa. Ano mo nga, bakit yung langon tayo dito? So, ayun. Sana ba ako? Everyday yung niya guys, yung renta. So, 4-5.
'Diba? Sayang naman. Kasi kung anong mabebenta mo sa araw is matitriple sa ano sa gabi hanggang madaling araw. So kailangan ni ano 'yun tawag doon, samantalahin. So ayun nga. Umuwi kami kagabi kasi kala kong ipasok, sayang. Pero ngayon mag 24 hours kami. Si Myra sa ano sa araw, tapos si Aiko sa ano sa gabi. Okay lang din ako magstay doon kasi hindi pwede yung ano, hindi ko na rin kasi kaya na rin talaga kaya guys yung magpuyat. Pero dati ako umaga hanggang gabi. Kaya ko yan. 24 hours na shift. Diba sa tindahan ni Mama sa ano sa kainan niya, sa kantin dati. So ngayon hindi medyo hanggang na tayo guys. Pag may kapalitan, pwede naman. Actually, kagabi, sobrang anto ko na, nandun si Froggy kasi pinauwi nga namin si Aiko ng maaga. Kasi parang sumama yung pakiramdam. Ang Sara, 12 pa. 8:45 ata, pinauwi na namin si Aiko. Tapos ako inaantok na kasi wala pa, kulang pa din yung tulog ko. From last night, bago yung magbasar. Sabi ko kay daddy, ayusin ko na yun sa ilalim nung mesa. Paidli pa ako. Kasi ganun yung ginagawa namin sa World Trade nga. Sa World Trade, di masyadong mahigpit. So, pwede kang matulog. Kahit na lang, diba? Araw lang sa World Trade. Pero, anyway, pwede din naman doon. Sabi ng mga katabi kong booth na, syempre, mga GY shift, ganun. Pwede daw matulog sa ilalim. May ayusin ko na sana kagabi. Nagkukwento ako guys kasi hindi ako makapag-vlog dun Pasensya na kayo sa kadaldalan ko. So ayun, sabi ko kay Froggy, di ayusin ko na sa ilalim para umidlit pa ako. Sabi niya, hindi, ba't di matutulog dyan sa sa ilalim? Doon ko sa sasakyan. Ako muna magbabantay ng hanggang sa tinatamad naman din ako umakyat sa sa parking. Ayun, nag-power nap na lang ang lola yun. Pero after na wala na, okay na ako. Kaso nga, iniisip ko talaga yung vitamins. Ang daldal ko na guys, wala namang katuturan. Namiss ko kasi kayo Alam nyo yun, kapag busy ako, wala ko masyadong time mag-vlog. Anyway, ito na guys, yung pancake mix. Nagay ko na rin ito. Isang egg. 1 cup ng water, tsaka lang naman, butter. Tuno tayo ng butter. Ngayon nga guys, parang pa ako puyat pa ako kasi 12:30 na kami nakauwi. Tapos kinatok ako ni Chris 6:30. So nasa 6 hours na din naman yung tulog ko. Less than 6 hours. Kasi di naman ako nakatulog pag pagka-uwi. Kinatok ako, akala niya may pasok na ako. Ayun, kisig na lola niya. Hindi na nakabalik. Ayun, kuha ko ng butter guys. Hatiin ko lang itong butter na to. Tapos ito nawin ko sa micro. Pwede din mantika na lang. Kasi mas masarap, mas malasa siya kapag ka-butter. Si Groot, nilakad na siya ni Sel. Nalobat daw kasi si Sel Kaya hindi niya na message yung na-message. Nabasa yung message ko. 7 minutes na tayo guys agad. Kadaldalan ko pa lang. Pasensya nyo kasi kapag nasa mood akong mag-vlog is pantasawa kayo sa haba. Sige pa na si daddy para makapag-prep na siya. Atid lang namin ngayon guys si Myra para familiarize na Daddy, wake up na. Prepare ka na. Di. 8:30 or 8, alis na tayo. Kasi may doon, yun lang guys. May penalty doon. So, mahigpit doon. Kapag late kayong nag-open, yung open is 10 AM to 12 midnight. Kasi pag late kayong nag-open, penalty. And then, yung parang uniform ng mga staff. So, kailangan naka-black. Yun. Kahapon, maluwag pa kasi first day. Pero, simula kayo hanggang, Sunday. Di! Dali na, nagluluto lang ako ng pancake. Kaya lang na natin si Myra para ma-familiarize niya yung papunta doon. And then,
uwi na rin tayo. Gabi na tayo ulit pabalik. So, ayun. Very normal ba guys yung ano, naloka ako kay Maggie kanina. Kala ko si daddy pa rin yung naghihilik eh. As in, parang tao na yung hilik niya. Gumagano na si Maggie. Si Maggie. Grabe maghilik. Parang si daddy mo na. Humihilig na? Oo. Ano maghilig siya? Parang pigil. Hello. Chinek ko pa kung ano, kung si Frog yun. Hindi, si Maggie talaga. Wala. Nangyari. Wala na. Yun guys. Landers. So, perfect. Tapos may pala nagagamit to. Bakit? Yan ang hirap kapag lagi nakatago yung ano. 2 buwan na ata ito. Baka ma-expire na naman eh. Itong Hershey's na syrup, pinili namin sa ano to. Kita mo? Ay, hindi. Kala ko, expired na eh. 9/2018 pa pala. Kaloka. Ayan. Paggamit ko naman sa mga bata. And then, itong honey. Ay, honey ba to? Pancake syrup. So, ayan. Minsan kasi guys, nakakalimutan ko anong mga binili ko. Kasi, pag bumili ako, si Sel na yung nagtatago. Eh, minsan si Sel pag nagtago, hindi mo na makikita. Pisel. Kaya, minsan nakakalimutan ko talaga. Hindi minsan, madalas. May lalagay mo na ito. Yan. Perfect na pancake. Yum! Ito lang din ginagamit ko guys. Ganda siya ka-thick. Consistency niya. Tapos may gato kung parang ladle. Ang ano lang. Bagay lang naman yan eh. Parang di ko lang talaga mag-vlog ngayon. Lahat mag-vlog. Pakita ko lang sa inyo guys yung ano, yung ayan, cabinet. Nakala mo sari-sari store, eh, no? Ang daming ano, ang daming Maggie sabor. Ayan, favorite yan ni Chris, tsaka ni, ano, ni Vicky, tsaka ni Froggy. Ako naman, gusto ko siya sa, ano lang, sa tuna. Alam mo yung ganyan tuna, lalagyan niya, tapos kalamansi. So, ayan, ang mga hindi mawawala dapat, guys, sa ano namin, cupboard. Yung pinakurat, lalo na ito. Pero ito kaya kong gawin to, kaso wala tayong time, guys. So, ito nga, binabili daddy, di pa rin ginagamit, diba? So, yan lang. Gusto ko mag-film ng what's in my ref ba yun? Or parang ref raid. Kasi gusto ko magawa eh. Sunday. Sunday may bazaar pa kami. Pero sunod-sunod yung bazaar namin, guys. So, basta gagawin ko yun. Yun lang. Kain tayo, guys. Yung tira namin kahapon sa ano? Sa Densyos. Ang sarap eh. Paano sarap ng kain ko, nasili ako bigla nung sausawan. Nasasakitan mga pagkasalabi ka talaga nasili. So, ayun. Inuwi ko. Sayang. Right? Sumatay si Purple. Hindi yun si Aisha. Ano ba? Si Shell. Ayun, si Shell. Si Purple. Si Aisha si Purple Aries. Ayan. Tapos yung chicken ko. Ito yung niluto ni Chris. Ay, ni Chris. Instead ngayon, hotdog, nuggets, and then meatloaf. Ito yung baon ni Chris. Oh. Prepare niya ng baon eh. Ay, sabi na mo pinapakain ng hotdog eh. Oh. Naman siya eh. Wait na, process yan eh. We're off na guys. Punta muna ako sa store ulit. Iwan ko yung product. Bawal doon. May bawal din pala doon guys na mga i-display. Lalo na yung ano, Milo Cubes. Wala na kami Milo Cubes kaya okay lang. Parehas na parehas? Hindi. Bar. Tapos, kape. Yung slimming coffee. So, babalik ko sa store kasi out of stock na rin sa store eh. Ngayong week pa lang padating yung ano, yung in-order ka sa Thailand. Na. Coffee. Tapos yung Milo. Ayun lang guys, ako nag-ano ngayon. Sleepy stick. Pag lipstick naman
naman ako. Kasi daw naglagay sa mukha ko. Minsan naglalagay ako nung... Lipstick sa mukha. Ano ba yan? Mga ano, di? Kainis. Ay, pulbos na lang. Sabi mo minsan naglalagay ako. Ng mga foundation. Hindi naman foundation, sisi cream ganun. Pero ang init, ang bilis mahulas kasi oily yung skin ko. So, powder na lang tayo. Asan yung powder ko? Yung aking Pigeon na baby powder na naka-compact. Ang cute. Ay, baka kami mamaya guys ang mag-GY ni daddy. Hindi pwede si Aiko, natuluyan ata na nilagnat. Sabi ko magpahinga na muna. Masipag din yung kahit na may sakit, papasok at papasok siya. Pero ayoko naman din alam mo yung baka magrabe kasi ang payat-payat niya, diba? Sabi ko magpahinga ka muna, one day lang naman. Sa next week naman is meron pa tayo sa Glorieta. So, yun. Tapos ayusin ko pala yung Pag-ibig, daddy. Nakadalawang set na sa akin yung Pag-ibig. Hulugan ko daw yung ng mga staff ko. Pwede ba yun? Kasi ano lang naman, parang family. Hindi pa naman talaga siya business guys na hindi ko sila empleyado. Paano kaya yun? Pero hulog ako na rin. Total may Pag-ibig na din naman si Dayan. Si Jeffoy na lang pakuhanin ko. Si Mika meron na kasi nag-work na siya before. So, ayun. Tomorrow siguro, Wednesday. Hindi ako pupunta ng bazaar. Ayusin ko yun sa Pag-ibig. Binibigyan na lang ako ng 5 days para mag-comply. Nakalimutan ko kasi last time eh. So, yun naka-second na sila sa akin. Send ng letter. Yeah, punta ko tomorrow. Lunch tayo guys dito sa Rufus. Ayan, lunch time na. Hi, thank you. Salamat. Ano to? Bangus sa akin guys. Diba kahapon bangus din. Kaninang umaga bangus din. Ngayon magkakaliskis na ako. Tubuan ako ng buntot. Kaya daddy tapa. Tapos nag-extra kami ng gulay. Tapos si Mayra, ang pinsan ko, may daw eh. May baon siya. So kain tayo. Second day guys. Ayan. Na-open ko na yung pwesto namin. Balik na kami sa muna guys. Ngayon ko na asikasuin yung sa Pag-ibig. Kasi wala pa naman yung KGM na lip tint na in-order ko kay si Shirley. Hindi pa daw dating. Dapat pipick upin ko siya sa Trinoma na lang. So wala pa. Sabi ko uwi na muna kami. Para makapagpahinga din. Kasi pa kami kagabi. Puyat-puyatan. Pakeri naman sana kaso. Ayun. Kailangan ipahinga guys. Para may lakas tayo mamaya. Kasi nga si Aiko baka hindi hindi pumasok, diba? So, nakikita niyo ako lagi lipstick. Ampot na ako kasi. Parang bangkay na. And what else? Ano bang gagawin? Pala makapag-rest na muna, no? Balik kami mamaya mga alas 5. Silipin natin si Maggie, guys. Sabi na, ayun eh. Mini! Lagi nandiyan sa eh. Lagi siyang nandiyan sa eh. Uy. Halika na, Lili. Halika na, Lili. Halika na, uy. Halika na. Wala na. Dali. Matandyan ka, anak. Okay. Ikaw, pati ka maligo muna para ma-press-con ka. Bakit? Ewan. Sanay na ako mainit. Tayo guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo pala. Kamuting kahoy. Ayan. Ay, shucks. Ano naman siya. Nilaga ni Sel. Tapos ito yung sausawan na sinasabi ko sa inyo. Mantika, sili, tapos sibuyas, and then konting salt lang. So, nakadami na nga kami ni Sel. Ubus na yung kain tayo. Wait lang. Ayan, ganito yung siya kakainin. Sarap na kamuting kahoy. Bigay nung ng kababayan namin. Ayan. Tapos sasaw-saw niya dyan. Paikain. Right. Ano kami guys, ramen. Sorry talagang mahilig lang kami sa noodles guys. Sarap eh.
Si Daddy, shinramen din. May tira kaninang umaga. Babalik kami guys sa ano, sa bazaar. Kasi pa uwi na yun si ano, mga 8 out na ni Myra. So kami na muna 4 hours, tapos sunod si Aiko. Bakit? Ah, dry na? Ayun, ano? Alam yun. Ay, sili.